Sa maalamat na kaharian ng Barbanya, namuno ang mabuting si Haring Fernando at ang kanyang mapagmahal na asawang si Reyna Valeriana. Sila ay biniyayaan ng 3 anak na lalaki na sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Sa kabila ng kasaganaan at kapayapaan sa kaharian, hindi lingid sa lahat ang pagkakaiba ng ugali ng 3 prinsipe. Si Don Pedro at Don Diego ay kilala bilang mayayabang at tamad, samantalang si Don Juan ay kilala sa kanyang kasipagan, kabutihang loob at pangiging mapagpakumbaba. Isang araw, nagkasakit ng malubha si Haring Fernando. Sa kabila ng pagsisikap ng mga manggagamot, walang sino man ang nakahanap ng lunas sa kanyang karamdaman. Hanggang isang gabi, dumating sa palasyo ang isang matandang ermitanyo at nagbigay ng mahiwagang pahayag. Tanging ang awit ng Ibong Adarna ang makapagpapagaling sa inyong hari. Ang Ibong Adarna ay isang pambihirang nilalang na may tinig na kayang magpagaling ng anumang karamdaman at magbigay ng walang hanggang kasiglahan. Dahil dito, iniutos ng hari sa kanyang 3 anak na hanapin ang mahiwagang ibon. Naunang naglakbay si Don Pedro na malaki ang tiwala sa sarili na siya ang makakahuli ng ibon. Ngunit, sa kalagitnaan ng kanyang paglalakbay, siya ay pinanghinaan ng loob at tumigil. Sumunod si Don Diego, na tiwala din sa kanyang sarili, ngunit tulad ng kanyang kuya ay hindi rin niya nagawang mahanap ang ibon at siya ay sumuko. Si Don Juan naman, sa kabila ng panganib at pagod, ay nagpatuloy sa kanyang pakikipagsapalaran. Sa kanyang paglalakbay, nakilala niya ang isang matandang ermitanyo na nagbigay sa kanya ng mahalagang payo upang mapaglabanan ang antok dulot ng awit ng Ibong Adarna. Nang marating niya ang bundok, natagpuan niya ang Ibong Adarna sa isang mahiwagang puno. Habang umaawit ang ibon, nagpapalit-palit ito ng magagandang kulay. Gamit ang mahiwagang lambat, nagawa ni Don Juan na manatiling gising at agad niya itong nahuli. Dahil sa inggit, pinagtangkaan ni na Don Pedro at Don Diego na pagtulungan at saktan si Don Juan. Hindi ko matatanggap na si Don Juan ang makakakuha ng parangal mula sa ating ama. Lagi na lang siyang pinupuri at hinahangaan. Tayo ang nakatatandang magkapatid. Dapat tayo ang kinikilala. Tama ka, kapatid. Kung ibabalik natin ang Ibong Adarna nang wala si Don Juan, tiyak na tayo ang ituturing na bayani. Pero, paano natin siya aalisin sa ating landas? Madali lang yan. Pagtulungan natin siya. Kapag mahina na siya, iiwan natin siya rito sa kagubatan upang hindi na siya makabalik sa Barbanya. Nilapitan ni na Don Pedro at Don Diego si Don Juan. Walang kaalam-alam ang bunso nilang kapatid sa nakaambang pagtataksil. Kapatid, tiyak na napagod ka sa mahabang paglalakbay. Bakit hindi mo muna ipahinga ang iyong katawan? Mga kapatid, anong ginagawa ninyo? Paumanhin, kapatid. Pero, hindi kami papayag na ikaw lang ang parangalan ng ama. Pinagtulungan nila si Don Juan hanggang ito ay mawalan ng malay. Matapos ang kanilang pagtataksil, iniwan nila ang kanilang kapatid sa gitna ng kagubatan at dinala ang Ibong Adarna pabalik sa kaharian. Pagdating sa palasyo, buong pagmamalaking ipinapitan ni na Don Pedro at Don Diego ang Ibong Adarna kay Haring Fernando. Sabay sabing sila ang nakahuli rito. Ngunit sa kabila ng kanilang pagmamataas, nanatiling tahimik ang ibon at hindi ito umawit. Samantala, si Don Juan ay nabaligtas sa tulong ng mahiwagang ermitanyo. Nang siya ay nakabalik sa palasyo, nakita siya ng Ibong Adarna at agad itong umawit ng kanyang mahiwagang himig. Isang himala ang naganap. Gumaling si Haring Fernando mula sa kanyang karamdaman. Sa pagkakataong iyon,
nalaman ng hari ang katotohanan tungkol sa pagtataksil ni na Don Pedro at Don Diego. Bilang parusa, sila ay itinapon sa malalayong lugar upang pag-isipan ang kanilang kasalanan. Dahil sa kabutihan ng puso ni Don Juan, ipinakiusap niya sa hari na bigyan ng kapatawaran ang kanyang mga kapatid. Napahanga si Haring Fernando sa malasakit ni Don Juan, kaya't ipinatawad niya sina Don Pedro at Don Diego. Sa huli, si Don Juan ang itinanghal na tagapagmana ng kaharian at muling naghari ang kapayapaan at katarungan sa Birmania. Samantala, ang ibong Adarna ay pinalaya upang patuloy na magbigay ng himig sa malalayong lugar. At ang kanyang kwento ay naging bahagi ng alamat ng kaharian. Isang paalala ng tunay na tapang, kabutihan at pagmamahal sa pamilya. Ito ang kwento ng Alamat ng Ibong Adarna. Ang kwentong ito ay nagtuturo ng mahalagang aral tulad ng pagiging matyaga at matapat sa kabila ng mga pagsubok tulad ng ipinakita ni Don Juan. Ipinapakita rin ito na ang kasapiman at inggit tulad ng ginawa ni na Don Pedro at Don Diego ay humahantong sa kapahamakan. Bukod dito, binibigyang diin ng kwento ang pagpapatawad at pagmamahal sa pamilya. Dahil sa kabila ng pagtataksil ng kanyang mga kapatid, pinili pa rin ni Don Juan na humingi ng kapatawaran para sa kanila. Sa huli, ipinakita ng alamat na ang kabutihan at katapatan ang tunay na gantimpala sa buhay.